Ngayon pong aldaw nin Sabado, todo di ko kita ki-interview kay Dr. Ana Linda Billen. Saro po mga tugang na infectious disease specialist. Kung paano maiwasan tabi yan na usungon yan. Kung paano tabi maiwasan yan na usungon yan na mga grabing ang uso kaya ngunyan junior, grabing abo, budak grabing sipon, kalintura, yan na pig-apod na mga influenza o kaya yan na flu-like disease. Kaya nagkaigwa kita ki-interview mga tugang kay Dr. Ana Linda Billen, saro pong infectious disease specialist dyan po sa BRHMC, para po magagad kita ki mga tips kung ano mga pwedeng gibuhon dyan. Tangani po na maiwasan ang pag-ulakit ka. Lalo nangunya na maparasiring kita sa mga sementeryo. Mapasiring po kita sa mga sementeryo. Dakul ang tawong surusuan dyan. Bata baga pag may sipon ka, junior, number 1, dahil ka dyan pwede magpaparapakidukutan sa tawo na igwa ka iyan. Ano merong suspended yun yan, ang pag-kiss. Pero sabi ni Mario Casabago, sabi ni Pading Mar, duman sa iyang health news, duman sa 6 o'clock, ang pag-kiss palanda may benepisyo sa pigahadukan. Sabi nga ko, Pading Mar, makamundur man ang istorya mo, Padi. Di nga niya, Padi, ang nakakamanti palang ka iyang ki-health benefits da sa pigahadukan. Di, on the other way around, on the other side, on the other way, tama ba ang English na? Garing nga, Noy. Maraot sa nakaong ko niya na, napamahawan ko niya na aga. Nag-salto ang dila ako eh. Pwede man niya na, ika ngayon magpakis, di ba? Makatakot. Kiss, sabay, hug, di ba? Pag kinisan ka, pwede man may hug, di ba? Kaya databi, mga tugang, pero ilingon din taon, pag ang anuman na infection mga tugang sa abo o sipon o kaya communicable disease na yan, ang number 1 dyan na apektado tabi ang association, pagkikipag-associate mo, ang pagkikipag-iba mo, ang pagkikipag-uron mo, as in ang closeness mo sa ibang persona maapektado, tamba ka, maulakitan ka, di ba? Madali lang, tamayapon kita. Hello, good morning. Yes, good morning. Kaya baga, nabiso ngayon kan mga health expert, kung medyo may kalintura ka, sisirusipo. Tama. Dahil ka na magpasirong sa mga mataong lugar ka. Yan ka na sa arong mo, dahil ka magparaluwas-luwas. Makakaulakit ka. Ata na. Dapat budak kita man migo, kita man na may mga sipon, so nagkakasipon, nagkakaabo. Dapat ikatataw ka man mag-iwas, dahil ka mag-ibukipagi na umulakit ka sa kapwa mo, di ba? Saro yun na dapat conscious man kita. Sabi kang health expert na sa Facebook. Very contagious siya. Yeah. Nauus patian sa loob ng pamilya. Ata na uto naman so nag-start naman sa may inutan mi naubos so pag so, buong pamilya ta siyempre sarong ako migo tulong katrabaho ko an nakalaw. Nauus siya nagsaro-saro. Ata na gani pati so mga si Missy, so aki ko nag-uli-aling Manila, grabe man sa abubuda sipon na napiktaran si Missy, baringan ni ako ta. Medyo makusog-kusogan sa kuyang hasang. Pero luministan siya ako ki, di ko nang kurupuan. Ayun ba yung sabi mo? Dapat kita mismo, nagkakul kita kung paano kita mag-iwas, mag-mask kung nasa luwas, di ba? Kaso, sa nakuhali, kaso hapon, kaya rin pa ko sa kuyang dawang aki dyan sa Sarong Mall, sa akong aki na lalaki, naglakaw-lakaw kaming tulo. So nag-assist duman sa kwan, sa restaurant, nakamask so duwa. Natangan niya ako, naglaog ka mo miss, may sipon ka, light man sa nangaya po, sir. Dapat kanya ko, di ka mo naglaog, ay, sorry, nangaya po. Pagbalikan Saro, sabi kan Saro, ay, Sir Henry, ikaw po yan. Namin-bidan ako pare. Ngayon ako, joke man lang ito. Masabi kan like
kung talagang may iwasan, di, gumibog ka kipaagi na. Yes. Maka-avoid kang, di, maka... Tama. Okay. Okay. Ang mangyari lang kaya, para sa pasa. Yeah. Okay. Kung may kalunggay. Yeah. Gari kalunggayan. Okay. Masiram yan kung may kalunggay pa sa pasa. Yeah, okay. Sige, Miguel. Salamat, ha. Okay, Miguel. Salamat. Alright. Standby muna, Joshua at saka Karen. Madali lang, ha. Halipot lang ining interview ko. Inutong ko na ini. Arin siya inutong ko. Si Joshua o si Karen na muna. As isuduan ang una lugod, inutong ko naman lugod suduan. Nga nila mga bakalakaw-lakaw naman ang dawang inita. Ara mo pa rin ni Daraga Soltero. Ha? Ang mga Daraga Soltero baga junior, pag-araw kayo, medyo sibot naman ang isip kaan. Kaming may mga agum na, pag-araw kayo na dapat mag-relax-relax, bako ang isip may saro man sana. Masendo nga kami tao-tao, di ba? Kaya iba mo sa mga aki mo, pamilya mo, di ba? Iba man ang isip kan may agum kumpara mga tugang sa mga Daraga Soltero, ha? Kaya mahiling mo na kita kisitwasyon. Hali po dyan mga tugang sa Daraga Albay. Kasabay po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Joshua? Hello? Yeah, go ahead. Good morning, Dite. Good morning sa mga paraan tabay. 150 pesos ang pinakamabarato. As in, pinakamahal na nahapot kong presyo kan burak sa depende sa Daraga Albay. 150? 150 ang pinakamabarato. So, pinakamahal na nahapot ko, 2,000 pesos. Iyan ang price range sabi dito Henry kan mga burak sa Daraga covered court. Kung sa'yo nakapwesto sabi dito Henry na mga paratindahanin na burak para sa undas o sa taon 2025 sabi dito Henry. Ang 150 pesos kung pwesto inikan so mga ordinaryong burak sabi dito Henry duwag klase Malaysian moms with a baby's breath. Yan ang 150 yun. Pero itong dakulang bouquet, sabi dito Henry, bouquet ba tawag? Basta sa pinakadakulang ang bouquet, ang definition kang bouquet, group of flowers. Ayo. Bouquet. Spell bouquet. Di ba? Group of flowers, bouquet. Group of stars. Ano nga po kang group of stars? Constellation. Very good ka. Group of ladies. Women. Group of gentlemen. Men. Men. Group of ladies. Pwede man. Bugtong Legazpi City. Okay, go. Itong sa mga 2 million tali dito Henry na darakulang bouquet ni burak. No. Ang ito sa mga medyo mahal-mahal pa presyong burak dito Henry dan Stargazer. Ano pa so Mahal pa kami Stargazer? Mahal. Mahal yan pag di sabayang Kiros. Pero mas mahal ko siya. Actually, kahit walang flower, mas mahal. Mas mahal mo siya, di ba? Ako kahit walang flower, I can feel it. Okay, go. Iyan dito ang abiswa mapot kita kan mga taga Bibita BBT Henry. Gusto kitang may mga kaulay na partin na halos kadaklan na busy kadakol na ang mga nag-south BBT Henry. Ang makalanging burak hindi sa Daraga tapos tabi BBT Henry nakasentro hindi lang sa palibot ng Daraga covered court. Kaya synchronize tapos na mga parating tabi BBT Henry karo sa lang area na mapabakalan mo. Manahon. Good morning, si Bishobino po kan BCGB. Sino po na sarong bilog-bilog na yung natigigit mo. Burak mo yan? Ang kusan, 250. Anong mga burak po yan? Mams po. Mga mams. Ini-share na mga burak po, sir. Saan nali yan? Sa Dangwa po. Gabi, dangwa pa yan, Ali. Taga-deliver po, digdi? May po, nag-tinoyok po. Tuloy mo po naman. Anong pag-transport po, sir, kan mga burak? May ano naman kami, may darang lunadan. Lunadan. Oo. Okay. Ini-share na 250. Mga perang sigasong Malaysian moms yan. Mga ano, buwang steak. Steak. Okay. Ano pa sir ang iba mong tindahan? Aside sa 250 yun?
Iyo, kaya may may 500. Hmm. 500. So, 500, sir. Anong mga burak ang compostable? Ares, mga puti, saka assorted color. Depende sa disenyo. So, Mm. ano naman, sir, na halimbawa, so, para ba ka lang mabuot kang design, kang magibo? Yun po, pwede mo po. Makaroon ka ito, sir, sir, no? Ares, man lang po ang price niya. So, sindalaan mahanap lang ang design. Anong gusto nilang design? Ewan po. Ano nga rin, sir? Jig malato po. Jake Mm. Malate. So, Jake Malate, BP Henry. Siya raw sa mga lalaking nag-arrange ng burak. Thank you, sir. Sige, BP Henry, siya palibot ka sa Raga Albay. Aha. So, 50 yung itong sa iyang pagigibot na BP Henry. Puro ito mga, mga moms. Ayun. Na tiga-akot. Bakit Malaysian mumps itong so... Ano nga niyan? Ito mga makulor. Di ba? Oo. Sa ano nga ng klase ka? Ano ma-describe ang Malaysian mumps naan? So, basta sa mga makulor, inilite. Oo, iyo. Very pabirulogon ang style. Iyo. Mas iba dyan so Malaysian pumps. Di ba? Diba? Oh, baby's breath. Baby's breath. Breathe. Oh. Ayan ang mga 150 hanggang 250. Na, no. Pero so, ibang Dahing kwan dyan, Joshua, dahing rose. Igwa ako Natadaw sa paggadan, kulang ang roses, adi. Oh, pangkod man kayo ito. Pangbuhay, pang Valentine's yan, di ba? Oh, igwa ko ngayon. Depende sa arrangement sa Oo. si Henry. Sa mga borak. Yan siya na may rose. Yan ang medyo makurukan. Babalik ako pipili sa mas iba-ibang klaseng borak. Sige daw. Mahiling sa kung na presyuhan. Mami, tidak ka makiapot. Yes, good morning. Si Joshua Bino po ako from DCGB. Ini mami na mga 2K na burak ang presyo. Anong mga burak po yung compose itong sarong karibo kay man? Ano po siya, mayroon po siyang carnation, orchid, anthurium, and roses. Bali yung, and then stargazer. Bali po, kaya ganun yung price niya kasi magagandang klase yung ginamit naming flowers. Hindi siya locally planted. Naangkat namin siya from Baguio. Tapos yung iba dyan, imported pa. Imported? Saan yung galing to, ma'am? May tinatawag silang Thailand carnation, yung mga malalaking carnation. Paano po kinukuha yung mga bulaklak, ma'am? May supplier po. At pinadala na po dito sa Daraga? Yes po. Pinapadala sa tracking. Oo. Okay, so yun ang medyo mga magayon BP Henry design niya. So mga Dracula na BP Henry, Pwede bang, mga borak. pwede bang malaman ang first name niya? Ano daw, ma'am, ang first name mo? Ano po, Miles. Miles, BP Miles. Miles, pwede makausap? Dito makauron. Apo. Ma'am, si BP Henry to, kandi si GB. Hi, Miles. Miles, good morning. Good morning. Si Henry M. po ini sa DCGB. Kumusta po? Yes. Okay naman po, sir. Oo. Kumusta pa ang bintahan mo niyan? So far po, hindi pa siya ganun ka lakas. Pero siguro mamayang hapon. Manggura na po ang... Meron naman din po ang pa konti-konti ng mga customer. Oo. Magkano po ang medyo pinakamura at saka pinakamahal na flower arrangement mo para sa mga patay? Sa akin po, ang nag-range siya 150 to 2K po. Depende sa flower na ginamit po. Ayun. 150 to 2,000 pesos? Yes po. Ayun. So magpipili ng mga flowers yung customer kung anong gustong i-arrange, ano? Yes po, sir. Yes. Ayun. Okay. So, mga more or less, mga anong oras kaya hanggang mabintang mo niya na aldaw, ano? Hanggang banggi ba yan? O hapon? Yes po, sir. Hanggang gabi po. Pero sa aga, igwa pa daw, may nagbabakal pa the next day? Yes naman, sir. Mayroon naman po. Pag yung mga vendors, hindi sila naubusan this day. Opo. Oo. Hanggang po ang nila, pagbebenta. Ano pong ginagawa mo pag hindi maubos ang flowers? Nababa? Kasi, meron kaming, may online shop po kami. Okay. So, most of the time, talagang nag-arrange po kami ng flowers. So, pwede online mag-order sa inyo? Pero yung mga, seasonal vendor for the flowers,
Pag hindi naubos, yun, sugi. Ayun, oo nga, oo nga. Kasi di ba, hindi man mga how many days ang buhay kang flowers para dahil naluluyos? Yes. Mga ilang araw ho para hindi siya, anong Tagalog ang luyos? Nagda-dry? Yun po, yung pinatutukan sir ng flowers, flower foam po siya. Bali, may water po siya. Oo nga, may foam pala na pigutusok duman na sa foam. Opo. Opo. Ma'am, may nakabili na ba ng puso mo? Sir? Ay. Sabi ko, kung may nakabili na ng puso Meron mo. po, sir, meron. Meron na. 350 man, 350. Okay. Good luck, ma'am. Salamat po. Sige po, sir. Thank you Good so luck. much. Today. Alright. Bye-bye. Alright, today, si Madam Miles. Miles. Ang tawag? Flowers for you. Flowers for you. Flowers for you. Okay. So 150, ang pinakamahal na is 2,000. 2,000. Sa mga arrangement na depende. Ito sa Okay. mga kayo, nabudag sabi niya, may mga imported ng burak. Yeah, oo. Ako kaya curious ako, tas siyempre, perang aldaw yan na bago magluyos, di ba? May pigtutusukal pala niya na foam mananggad, so dumog. May technique man depende. Iyo. Dapat. So pagtusukan mo, kargado kitubig, tanganing presko per ang burak. Oo. Nakikig si madam kang pangultimo kong haputan, no? Katabi ko agog. Ring mating basket na kayo ni. Bisa tayo makikita daw. Ano? Bisa tayo makikita. Katabi ko agog. Okay, sige. Ano ba sabi dito? So naghahanap din na borak. So far, kapag libot ko dito sa palibot ng Daraga, hindi sa sentro, wala ko kinahiling na subaga nagbarak-barak. Kapag si Henry palibot, nakasentro lang ang pangaparating na kiborak. Big day sa palibot ko yung Daraga covered court. Opo. So yun na yan depende na mga presyuhan. Opo. 150 ang pinakamura and pinakamahal na so far na nakapatanta, 2,000 pesos. Depende sa arrangement ng borak. Okay, good. Okay, so yan ang sitwasyon. Tani depende di sa Daraga Albay, Joshua Bino, BTGP. Thank you, Joshua, sa report live from Daraga Albay. Dumang kita kay Karen Alas sa Albay District. Karen, kumusta dyan? Sa VP Henry, actually day pa ako duman sa Albay Catholic Cemetery. Sa presente, pinagtawanan ko malan yung oras dito sa Pristine Memorial Garden sa Barangay Bugto. Pinagbisita taman muna sa tuwang mahal. And after kami, balik naman kita sa cemetery. Tanganing i-monitor sa ang mga sitwasyon sa iba pang mga kampusan. So sa gila depende, manageable pandabo, tranquilo yung pandabo. Dikit sa yan ang report, Karen Ala, Sabi ni Kuya Nesbelga, dai pakisiksikan sa sementeryo, so kalag na lang padalawon sa harong, maray sinda dai na matrangkaso or matraffic.
Thanks. Iyo man ang gano'n. Maray ko yan isang sa imong advice, ha? Okay, mga tugang, igwa po kong interview kay Dr. Ana Linda Billen, sa po na infectious disease specialist. Naghagad kita tips kung paano maiwasan iyan. Ano ini na flu-like disease na ini? Ano yung influenza-like disease na ini na uso mo niyan, abo, may sipon, ano pa magari worst scenario o situation na pwedeng mangyari pag-arog kaan mga tugang ang panahon, ha? Anong gigibuhon ta? O ya po mga tugang sa kuyang interview, recorded din kay Dr. Ana Linda Billen. Dagugong po na to. Magandang umaga po. Good morning. Morning Good morning po, po. Good morning, Sir Henry. Good Opo. morning po sa lahat ng nakikinig. Yeah, long time no hear po, Dok, ha? Kumusta ka po? Oo. Okay naman po. Haloy-haloy na kitang linag-uron. Ano, Dok? Oh. Po. Opo. Dok, marami kasing mga tanong regarding dito sa flu-like illness daw ang term na ginagamit. Sa Manila daw, medyo mataas ang kaso. Ngayon po sa ating syudad, sa Albay, medyo may mga kaso pong ganon. Ano pong sitwasyon po ng ganito, Dok? Go ahead po. Oo. Yung ano po, ang tawag dyan, influenza-like illness, no, or ILI. Opo. Expected na naman po yan towards the late part of the year. Kasi flu season natin ngayon. Opo. So ang flu season po kasi sa Pilipinas, nag-start po siya ng July, nagtitik siya ng September and October. Mhm. So ngayon po, yung mga nakita po na, so yun nga po, sa Philippines po kasi, ang flu season natin usually starts July, Mhm. tapos hanggang January yan. Mhm. Pero nagtitik po talaga ang flu cases sa Pilipinas Opo. ng September, October po. So ngayon, nasa peak po talaga ng mga influenza cases, no? Ang daming magkakaroon ng influenza-like illness. Kaya siya sinasabing influenza-like illness or ILI kasi po, hindi lang naman po influenza virus yung nagsi-circulate ngayon. Marami pa pong ibang virus like yung rhinovirus, Iyan. enterovirus, saka yung COVID, yung coronavirus. Meron pa rin. Nandiyan pa rin, ano? Opo, nandiyan pa rin po. Although yung COVID po, konti na lang ang nare-report na cases, pero Oo. nandiyan pa rin po siya. Hindi naman siya nawawala. Okay. So lahat po ito can cause influenza-like illnesses. So ang mga symptoms niya parang trangkaso din lang. So hindi natin madi-differentiate yung mga kung anong nagko-cause sa kanya unless na i-test natin. Kasi pare-parehas lang po ang kanilang mga signs and symptoms. Ayun. Kaya pala influenza-like, ano, Opo, ang tawag na. influenza-like illness po. Opo. I see. Opo. Dok, ano ba ito contagious? Kasi may mga school kasi na isang classroom, mga 10, mga ganon, mga 15, may mga private schools. Sa mga opisina po, pag Opo. nagkaroon ng ganon ng isa, halos yung kasama niya sa opisina na infect din. Gaano ba siya contagious po, Dok? Ana? Highly infectious po kasi ang flu. Lalo na po pagka ang ang isang lugar po walang ventilation. Ayun. So for example, Okay. sa opisina naka-aircon, walang ventilation. Sa school naka-aircon, walang ventilation. So pag meron po diyang isa na inuubo or sinisipon, syempre po pagka humatsing sila, umubo sila, Oo. yung virus magsi-circulate lang dyan sa room na yan kung walang proper ventilation. So, ang important po talaga sa mga ganito, pagka may mga outbreaks ng mga flu, maganda po, mas better na open yung windows kaysa yung naka-aircon na nakasara yung mga bintana. Kasi syempre hindi nagkakaroon ng air exchange. Opo. So yung hangin sa loob, paikot-ikot lang po siya. So pag Ayun. meron diyang tao na mahina ang resistensya, susceptible sila na magkaroon ng sakit. Ayun. Oo. Opo. Dok, kon ba to? Airborne ba to o ang tawag yan? Droplets din? Droplet po siya. Droplet. Ayun. So,
hindi siya kasing, pag sinabi kasing airborne, malayo yung naabot niya. Oo. Pag droplet within 3 meters ng tao na umubo or matching, tapos nalanghap mo yung droplet, Opo. pwede kang magkasakit po. So, although meron tayong bakuna sa flu, di ba po? Yeah, correct. So, correct. importante po na nagpapabakuna tayo niyan every year kasi every year po naman meron talaga tayong influenza season. Yeah, tama. Tapos tama. po, syempre yung usual po na nakamask pag may sakit, naguhugas ng kamay, yan. So, yun po yung mga importante. Yun pa rin po kung ano yung ginagawa natin ng COVID Yeah, time, na tama. naguhugas tayo ng kamay, nag-alcohol, nagsusuot ng mask. Opo. It's the same precaution po na Yun. pwede natin gawin ngayon. Yeah, Opo. babalikan pala natin yung ginagawa natin noon, Dok, sa pag-iingat Opo, dyan. opo. Sa bagay na yan. Yes po. Pwede ba ito, Dok, na ikamatay ng tao? Yes po, kasi ang flu po, ang ano dyan, usually po ang nagkakos ng yung malalang sakit po pagka sobrang bata or sobrang matanda, especially yung may mga comorbidities po. Kasi pwede silang magkaroon ng viral pneumonia or bacterial pneumonia. Kasi yung ibang nagkaka-flu po, pagka hindi gumaling, nagkakaroon na ng bacterial pneumonia. So, yung iba, lalo na pag matatanda at may comorbidities, pwede silang ma-hospital at pwede ring mamatay. Ayun. So, ano po, oo. Kaya importante talaga po yung vaccination kasi kahit po na magkasakit ang isang tao pag vaccinated, hindi po siya nagiging malala. So, yun po. I Opo. see. Okay. So, ulitin ko lang po na para maiwasan to, balikan natin yung ginagawa natin noong COVID. Kung medyo may sipon-sipon Yes, ka, po. we have to wear mask, At sa Opo, kailangan opo. pag-iingat. Usually, Doc, mga ilang araw to, pag tinamaan po ang isang tao niyan, minimum to maximum Usually days. po, usually po pag mga viral infection, mabilis lang po yan. Within a week, nag-resolve na yung infection. So, less than 1 week po, pwede nang gumaling yung tao. Also, may mga nakikita po akong pasyente ngayon na ang tatagal mawala ng ubo nila. So, baka yung mga gano'n, nagkakaroon na po ng superimposed na bacterial infection. Kaya pagka more than 1 week na po yung sakit, ubot, sipon, mas maganda po na nagpapa-check up na para at least kung kailangan magbigay ng antibiotic, yun po. I see. Okay. So, Doc, tama ba yung tama ba sa mga school? Halimbawa ngayon, pag madaming ganun may infection, ano ba, hindi na muna pinapapasok o they have to wear mask? Depende sa protocol ng school. Is that okay po sa tingin ninyo? Yes po. Yung usual precaution po natin na pag may sakit, sana Opo. wag nang papasok para hindi na po makahawa. Tapos pagka sa office naman po, nakasuot ng mask, pagka may mga ugot sipon, para hindi na rin po makahawa sa ibang tao. Kasi yung mga ginagawa po ng mga school na nagko-close down po sila, temporary solution kasi nandiyan pa rin po yung virus, di ba? So, mas better na lang po sana na i-advise nila na magpabakuna yung mga tao rather than closing down yung mga schools kasi how long will you close down the school, di ba? Nasa flu season tayo. So, yun ang tanong din dyan. Kung is it really necessary na magsara ng mga school? Kasi, for example, nagsara ng school for 3 days, nag-disinfect. Pag may pumasok dyan na meron pa rin sakit, ganun pa rin. Tama. Pa rin po. So, better po na yung mga precautions natin na ginagawa, like yung magsusot ng mask, magpabakuna, magugas ng kamay. So, in place po yun. Opo, okay. Doc, may tanong dito. Ano mga pwedeng home remedy kung may ubot sipon o lalo na kung suspected talaga siyang influenza po ang ating mga kababayan? Opo, may gamot po tayo for influenza na binibigay. Antiviral po siya, pero very effective siya kung maibigay siya within 48 hours ng start ng illness. Opo. Kung wala naman pong mga ganong gamot, bed rest lang, fluids, maraming fluids, paracetamol kung may lagnat, para sa ugot sipon. So, yun lang po, supportive. Kasi ang viral naman po, viral infection, self-limiting. Ibig sabihin, gagaling ka ng kusa kahit walang gamot kung malakas ang resistensya mo. Pero kung mahina ang resistensya, yun yung nagkakaroon minsan ng
complication like nagkakaroon ng bacterial pneumonia. Opo. So, yun po. Kaya, sabi ko kanina, pagka, for example, matagal na yung ubot sipon na hindi gumagaling, might as well na magpakonsulta na po. Kasi baka hindi na po viral yan. Oo, Baka iba na, may bacterial component na po. Oo. So, yung virus na andok, pwede siyang mahulog sa bacterial disease, ano? Pwede po magkaroon, opo. Kasi yung bacterial pneumonia naman po, may bakuna rin yon. So, for example, hindi pa napabakunahan yung iba, lalo na yung may mga comorbidities na Opo. 50 years old and above. Mas maganda po, meron pong flu and pneumonia vaccine. Iyan, opo. Dr. Bilyen, salamat po unless na may may mensahe ka ulit sa ating mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Ayun po, wag po kayong magpapanik kasi hindi naman po siya bagong virus. Yeah. Nilito lang yung mga tao sa influenza-like illness. Mm. Tapos, marami kasing nagpapanik na mga schools na Opo. nagsasara. Pero there's nothing new po. Dati naman po mayroong flu season sa Pilipinas. Ang importante lang po is the precautions, yung vaccination sa flu, sa pneumonia, yung mga ating health habits na pag may ubo, tinatakpan yung bibig Opo. or nagsusuot ng mask. Yun po, maghugas ng kamay. So, yun po, yung mga normal po na ginagawa natin during the COVID time. Opo. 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 Okay. Interview niya to, recorded interview tayo mga tugang kay Dr. Ana Linda Bilyen, sa pong infectious disease specialist dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. May kinaaraman po sa isyo. Natapig tawan niya to kidoon ngunyan yan. Ngunyan pong aldaw, dyan nabanggi lalo na maparasiring kita sa mga sementeryo. Ay gudyan ki mga may sipon, may abo, baka po pwede magsulog kita ki mask, ano? Ngani mo dahil pagkausa kita mga tugang ki ulakit o kung bakuman, kung dahil kaya, dahil na po magpasiring sa mga sementeryo, pwede man na pagkaaga, pizza dos na medyo limitado na po ang tao, saka po kita mga tugang magbisita dyan sa mga sementeryo, no? Yan po ang dapat natong gibuhon. Pag nagsurusuan na, tabi yan ang posibleng ulakit. Sabi ba ni Dr. Bilyen, droplets yan. Pag nag-abo, pag naghatsing, mga tugang na nakalaog ito sa ginhawa mo, nasagap mo yon, posible pong magkaigwa ka kansiring na bagay. Pero di na po magpanik. Kaya lang, kung medyo haloy-haloy na yan sa lawas mo, kaipan mo natabi na magpakonsulta po sa doktor. Okay? 15 makalipas ang alas 8 ng pag-aaga. Dumang kita kay Angel Mustasa sa dagdag na report. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Kakahali ko lang duman, VP Henry, sa may St. Rafael Parish. Okay. Kung sa binisita ng VP Henry, itong Columbarium baga duman, VP Henry. Yung mananggad, yan sa luwasan, kansimbahan, di ba? Igwa na duman, VP, nagkakapir ang mga personang nagbisita naman sa inyong mga namaaram sa buhay. Aha. May mga nagkaaratap duman, VP Henry, sa pagsasabing mas maray ngayanin atap dahilan ngayata makakaiwas niya kita sa init at the same time kaya itong supagruso baga VP Henry ka na tawo. Tama. Dahilan tapag sa uno baga VP Henry sa ibong kanto sa obserbar bagang unyan iyo ang All Saints Day. Yes. Pero iyo ini ang nakasanayan kan publiko na pigbibisita ninda itong sa mga namaaram sa indang mga mahal sa buhay. Para pa duman VP Henry sa mga nagkareparuta itong mga personahes kan St. Rafael Parish the Archangel nag-aagsaktar pa VP Henry kay itong sa mga nagpaparesponse po baga. Sabi naman sa bayo pag-uron wala man si ipigtalaan na presyo ko na magkano baga VP itong sipigil sabay itong pangaran kan sa inang mga mahal sa buhay na namaaram. Sabay baga yan VP Henry sa misa. May mga schedule naman ang ipiglatag. Phone ka sa bagong alas 5:30 din pagkaaga, 6 sabay na VP Henry yan sa banal na misa. Yes, may 6:30 schedule at sa napagkahapon 5:30. At yung sagot pa na VP Henry ini sa PET sa 11 sa Nobyembre ngunya na taon ining responso sa mga kalaga. Ang mga kaipuan sa VP Henry nagibuhon itong magpasiring duman, magpalista kan sila mga pangaran. Tapos may draft box duman VP Henry. Voluntad itong kantidad na itataon nila duman sa nasabing pimpahan. So yan VP Henry, yaw na ko digdi sa buo nota. Ayun man ang Angela, no? May box na voluntary
So, paparesponsor na nga rin kang gadan? Yes po, VP. Ayun, good. At least sa lado kang nakasanayan simbahan, po sa VP Henry. makakwan yan, makapagpapagian iyan sa mga medyo kulang sa pagkabuhay. Yun daw, responsible ka, barato man sana. Pero, magayon iyan napigibon nila, nag-voluntary donation sa gusto magparesponso sa sendang mga mahal sa buhay. Oo, ang ibang simbahan baga kay VP Henry, may ipinagtalaan na presyo ng Mangurano ang kada response. So, digdi sa St. Rafael, voluntad po sabi VP Henry. Yeah. Good. Yan ako ni VP Henry sa Campo Santos, Legazpi City, kung saan itong suicide walk, digdi sa luwas kan na sementeryo, okupado ni VP Henry kan mga nagtitirinda mga kandila, may mga burak pa na nakalatag pa digdi, may mga pagkaon, and luway-luway na VP Henry nagdadakol asin na mga nag-aarabutan itong mga masungko sa mga mahal sa buhay. Pero inidig ni VP Henry, pigmamanihara sa digdikan na mga tanod kan barangay Bono, tas kan Legazpi City kay banaan mga public safety officer kan Legazpi. Abapod ako da. Tatay, magkano na taga DCGB po ako. Magkano po ang pagpa-linig kisarong Mitso, Panchon. Video po kung may 50. Manggura ano yung Joel? 150 da, VP Henry. 150. Anong klaseng linig ang gigibon? Oo. Pag may lettering, may 300. O din si VP Henry, ikaw ron ka kung magkano ang sa imong pamresukan. Oo. Morning po, VP. Good morning, Tabi Busing. Mark po. Opo. Hi, VP, si Mark po. Si Kuya Mark. Opo. Mark, Kuya Mark. Manggura no po ang responso, ang pagpapintura, pagpalimpya kang kada sarong nitso o panchon. Pag ito na po, 150. Ang sabi na po ang pag-palitering pa, 300 po. 300. Kasabay na ang pintura. Pintura, Budasuga po. Oh, okay. So lapida may liliteringan baga, di ba? Ayun po, sabay na po yung po sa 300. 300 pesos. Yan ang pinakamahal, ang pinakahalanggaw na presyo. Sabi na tama, di po. Po. I see. Opo. Pera ka, ano pa pang serbisyo na pig-offer nindo dyan? Yung wala po yun sir. Limpia. Pintura. I see. Okay. Kumusta po? Nakapera ka naman na customer? Kliyente? Nakapera ka naman, bossing? Nakapira ka na po na Nakapira ka na po, kliyente. Padua po mala. Madua po ba na? Dua pa sana? Sige po. Okay. Sige po. Salamat po. Salamat. So, yan, VP Henry. Naka 600 pa lang si kuya. Oo. Medyo... Kaya VP Henry, Oo. so mga tao digting so pag digdi sa Bukana, kana mismong kampusan, so yun ang sasarapat sa imo. Ang offer sa imo kandila, lettering ngaya, tapos paglinig kan mga pansyon na niyaw po digdi VP Henry. Pero so far VP Henry, yaw nigian mga personalized ka na Legazpi City Police Station, and kada best na mga aki na malaog digdi, may edad na 10 years old pa ba si kanida kaining risk tag. Yeah. Paminsan ba ganyan, may mga tulda dyan sa Ampangan. Kumusta ngon yan? May mga tulda dyan paminsan Mga tent, di ba? May mga, so aram mo itong VP, so umbrella lang, tigagamit ng ice cream. Oo. Yan lang VP ang nakabugtak digdi. Dahil yan mga tent na may pangaran. Ay, wala VP. Wala no? Okay. Wala po VP. Halayon pa man kaya 2028 pa, no? Pero kung arani na, mate. posible. Okay. Ay, igo VP, ang nakalagay din sa LGU. LGU, okay. So, yan VP, naka-antabay di VP Henry and mga personahes po ka na ligat. May flowers dyan sa Ampangan kan sementeryo. Igwa VP, pero so saradit siya Sa mga saradit lang ades. Oo, maabot kita VP kung magkano ang kandila. Hindi po ta daw. So pagsisugaan mo baga, Tatay, good morning po. Taga-Isis City po ako. Magkano na po ang organic kandila na, ako na kita tayo po sa kandila Esperma? Esperma. Magkano na po sa... Color brown? Po si Tito Henry. Ang harap po kaning number 5 na esperma, na pagpidaso, 5 po. 5. Kamuya, 100 ang sarong patot.
20 pesos. Para pedaso. Wait ba lang ang dali siya? Audit man sana. Oo, tapos ini po na ining sudo darakula, magkano po inilalay? Apat. Oo. Tikpa Gispe. 40 po. Ang taro pa to. 40. Ining su, asara dito tayo, pwede na kandila po. Number 2. Tikpa 20 may 20 pesos masyadong. Aday, 20 pesos ang saro. Ang diling siya, 40 tama. Ayos man. Sa maghapon mo po, tatay, nauubos man po iniliglig. Depende po, tatakulon man po nag diring dao. Nga pirang minutos man bago matunaw. Oo, mga perang minutos man na po, tatay, bago yan maubos sabi. Kaya maghapon na ini, nasa Magapon. maghapon na ini. Pabinsan baga depende yan sa mitsa. Sarong pedaso. Mga 5 minutes, sarong ka ni kasadit, 5 minutes. Puspos na ini. Pero araw ka ni kadarakula sa bitchin, nagtarong oras ini. Opo. Oo, tamalaw do. Salamat po, tatay. Sige. Malaog ako, Vivian. Ang kandila kayo, Angel, depende sa mitsa. Pag sadit ang mitsa, dakula ang palibot baga, haloy yun matunaw. Pero kung dakula ang mitsa, sadit ang lawas, kang kandila, madali yun yan. Morning po. Sa mga po sa GB Henry ko na sa alas 8:25 na dakol na talaga VP Henry. Matawo na? Matawo ni VP Henry pero Talaga? kapag suruso baga. Ako may duda, kung dyan na bang gimaluyan ang tao dyan, to iba nagberesita ng ngunya na aga. Oo. Mga po ako ni VP Bata mabalik ka dyan na bang dyan. Iyo po, VP. Pinagiromdom, ano? Pinagiromdom. Mga sagod, anong oras kita VP sa taod? Mga, siguro, mga 9 or 10 guys, pwede na. Magsiriblaga. Depende. Oo. Okay. Sige, VP Henry, minahiling akong official digdi. Si Sir Hani Asay Habaya po, ako hindi ako sala po, from Barangay Bonota. Si VP Henry. Si Kapitan yan? Apo. Si Kap? Kumusta po Kapitan ko po ba yung Sir Kagawad? Apo. Kumusta po ba yung sa preparasyon po ninyo digdi na tarong Barangay Bonot sa igo po ni na Campo Santo po digdi sa Legazpi City. Good morning po, Wald, na sa ibong nalinya, si VP Henry po. Good morning po, Kagawad. Ito tayo. Yeah, to kayo. Si Henry po ini. Ipaguna ko, kaso kapitan mo niyan, kagawad ka pala na di. Kagawad ka po pala. Opo. Kumusta tabi ang preparasyon ka, ang partisipasyon kan barangay sa kada ondas tabi diyan sa Barangay Bonot? Yes, Tokayo, good morning. Opo. Good morning po to kayo. Sa mga nag-iinan nyo kasi may programa. Well, ang preparasyon ng Kamuyang Barangay, ito tabon si Kapitan Bendisyo di sa Barangay Hall. Opo. Kami po yung nakamikat mga tanod mi sa Laog ka, Likas de Catholic Cemetery. Sa simpleng pagreparo, sa mga mapasaway, na mga pagbabawal sa mga bawal ng mga mataro, Oo. bawal sa mga kandila. So, maintenance kang passive din sa Laog. Kung baga kap, di ba? O kagawad, di ba may mga tanod ka mo dyan o gari pwedeng bumantay taba, may buyong, may maglaog ki alak sementeryo. Opo. Nakadipoy sa luwas, may nakadipoy sa Laog. Actually, uni mga katanin ko sa iba. Opo. Ang aram ko kaya tabi ka, kagawad gari may liquor ban mo yan nationwide eh. Opo. Oo, sabi kang police, PNP chief, ano, bawal nga na magparainom para lagi ang problema. So ano po ang sa imong assessment mo niyan, sa ngunyan pa sa ng pagkaaga, tabi, kagawad, sitwasyon? Kagawad? Ay, naputol. Naputol si Angel. Naputol eh. Naputol. Magayon po yan ang mga barangay council, mga tugang kwan aktibo, ano? Aktibo tangani po na mapakaray niya tuan sa tuya na kwan. Hello, Angel? Hello. Yeah, opo. Good morning, tabi kagawad. Giraray, sito kayo mong Henry ini. Kumusta po ang assessment din nung yan as of now, tabi? Matawo na ba kagawad kumpara ka ng minaging mga taon? Pagkaaga? Matawo-tawo pa sana. Kumbaga, maluwagon pa. Kaya, tranquilo pa dito sa kampusan to. Iyo. Pero pagkahapon, mina-file up man ang traffic niyan kagawad, ano? Opo, after lunch, maling mo kan, luway-luway na, nagdadakol ng tao. Yeah. Mapagas yung iba. Kami man, magkakaman ng pagreparo mo nagdi. Iyo po. Okay.
Kagawad, tukayo, salamat na maray tabi sa indong partisipasyon diyan tabi sa Undas Ngunyan Aldaw. Mabuhay po ang Barangay Bunot. Opo. Thank you po. Opo, thank you. Angel, So, yan po, VP Henry, si Kagawad Henry Acejo. dating kapitan kay andyan Joshua, Angel? Opo, nilbid ko ni VP si Pulis bagay yan dati? Opo, Oo, opo. mm. Opo. Nanay, good morning po, taga DCGB po ako. Nata po na napili mo na atab mo niya na magbisita po digdi sa Legazpi Cemetery po. Nasa ibong na linya po si VP Henry. Mm. Pero merong prayer po, may misa kami sa simbahan sa Legazpi, 37. Oo. Sabi po mi sa simbahan. Nagatab kasi ako para iwas ang may iwasang tao. Kasi ang tuhod ko, dahil man pwede paralakaw na banggi na sa kamagapo. Yan, Tama sigano man, si ko. Manay. Kaya ngunyan naghamay na ako. Tama para man. At least, okay na. Mm. Nadaralaw ko na yung mga relatives ko araw ka. Mhm. Po nanay na difisilan maghanap kan mga namaara mo po digdi yung nakalubong po tabi. May nakuha akong duwa, yung ipada okay lang. Intindi na naman yun. Mm. Sabuto na lang. Kaya gusto niyang apudan sa order so dahil niya nako Sabi po ni VP Henry, kung gusto mo da pong ipangapudan da po. Okay na dahil na po. Hindi na lang kandila para sa inyo. Tama, yan. Mhm. Apo. Salamat tunan po. Taga sa'yo po Okay. ka mo nanay. Gaspi sa may Piggali. Piggali, Matunan po. kamusta ka na tigatabi ni Thank you Henry M? po. Salamat. Kumusta ka daw po ni VP Henry? Oh, nag-anak ko. Nag-lulur ko kasi yung tuhod ko. Nantig, pag-edad na, loy-loy sana. Opo, laway lang. Basta makakantos ka. Importante po, nakabisita ka ngunyan Aldaw. Opo, mga nakabisita. Iya po. Pigkali ka po manay ano? Ha? Pigkali ka po, barangay Pigkali. Opo, barangay Opo. De paglingawan tabi ha, Henry Maceda po. Ay, sige, yan po. Opo, Henry M lang, okay na po yan ha. Salamat. Salamat. Pag may naghapot po, ansimbag Henry M sa DCGB yo. Ano daw? Apo. Okay. VP, Mm. salamat tunan po nanay. Kung ako yung DBB, tinadot bala ka ha. Kaya VP. Okay na. Nag-arabutan na VP Henry Ligdes so pero bako pa itong so halos baga nagsurog po na baga VP Henry yung mga tao na paruliwas. Sila gabaralyo nakipandok, di ba? Mm-mm. Oo. Pero ngunyan VP, yung ano ini, halos kalaklan naman igdikan mga nakalubong itong baga VP Henry na bago naman si Ventura. As in, malinig yung BPPD ang Legazpi Cemetery. And nakabantay ni BPP Henry itong sa mga taga-Legazpi PNP, may mga taga-Bureau of Fire Protection, may taga-PSO, at then syempre, so barangay Tanod po, tabikan na barangay po, North Legazpi. Oh, yun. Okay. So yan, BPP Henry, ang mga sitwasyon paligdi, sa luwas with Kuya Boy, in Ramos Plaza, DCGP. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa Bunot, ha? Yan po, mga tugang sa Legazpi Catholic Cemetery. Pagsadiri po yan kan simbahan. And, tama ba? Catholic and Public Cemetery. Cemetery, dyan po, mga tugang sa Barangay Bunot. Alright, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 2 sa programang Kaya. Tama, Jerome? Alas 2 kita mabalik sa programang Kaya. Buda alas 3 sa programang Pinkion mo. Ano oras so last na black time tangon yan, Aldaw? Biyernes mo yan eh. Ano ba? 6:30? 6:30? Sabado mo yan? Anong oras so last black time ta? 6:30 ba? 6:30? Oh. Mabalik pa kung 6:30 taon. Mag-o-restore lamang kita mga tugang sa special broad. Sidang, manap na akong partner digdi. Akong ka-partner eh. Sidang babae lamang ang gusto mag-volunteer announcer, ade. Dapat may partner akong mag-huron-huron lamang, ade. Habang papasabat ka. Sidang pwedeng i-partner ko dito taon na. Bata sa mga girls ta digdi. O si Nicole. Papasiringan sa kuwan si Shara. Papasiring mamurin ito dito kang presyo kang burak. Gusto mo si Shara? Si Nicole? Mapasilingan sa bagay. Mga babae padigdi na mga empleyado, puro harayo ng pigulian. Basta na, manap kita. Si Sedo, tarabang ko na si Casey taon-taon. So, taga FM tali, tarabang ko na taon-taon. Dahil maluluwayan tayo. Salamat kan sa inyong pagantabay. Pading Alarmario, Oragon, Bicol. Susunod na. Thank you. Goodbye. Maray na aga.
Yan, salamat. Nakunan akong naupudaan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika